Okay, so good morning guys. Andito tayo ngayon para pag-usapan kung paano kumita gamit ang internet connection natin. Okay, so tara, simulan na natin. Okay, so ang kailangan lang natin guys is internet connection, laptop, tsaka headset, at Skype ID account. Okay, so bago muna natin talakay yung onlinejob.ph, huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe sa Cabal Ease channel para ma-inform ko po kayo sa mga susunod na videos na i-upload natin and how to make money online. Okay, so tara, pag-usapan na natin yung onlinejob.ph. Okay, so ano ba itong onlinejob.ph? Onlinejob.ph guys is a website para sa mga virtual na mga trabaho. So, virtual na mga trabaho tulad ng virtual assistant, tulad ng digital marketing expert, video editor, Facebook media buyer, scriptwriter. Okay, so napakalawak yung mga trabaho dito pwede nyo applyan guys. Okay, so mostly dito nag-a-apply is mga Filipinos kasi sikat yung onlinejob.ph sa buong mundo kasi gusto nila ng Pilipino na workers kasi nga masisipag tsaka trustworthy daw. Okay, so ang daming mga applicants dito guys kaya wag na kayo magpatumpak-tumpak ba gumawa na kayong account dito. Simple lang yung pag-gawa ng account dito guys. Mag-sign up lang kayo. Pagkatapos nyan, basic details nyo lang. And you're good to go. Okay? So, punta tayo sa how it works. Okay, how get paid. So, kailangan nyo lang dito kung gusto nyo, kung kunyari nakapasa kayo sa mga interviews ng client. And kailangan nyo lang meron kayong PayPal, Payoneer, EasyPay, Western Union. Ang pinakamadali lang naman is PayPal. Gawa ka lang ng PayPal and you're good to go. Okay? So, ano bang mga klaseng opportunity dito? Okay, napakalawak, napakadami na opportunity dito guys. Okay? Hindi lang virtual assistant, meron din silang iba tinatawag na part-time workers, pwede din kayong online tutor, at iba't ibang klaseng trabaho talaga makukuha natin dito sa onlinejob.ph. Okay? So, unang-una, pag meron na kayong account guys, ito yung makikita nyo. Account, payments, job word, how it works. So, yung pinaka main highlight na pag-uusapan natin kung paano mag-apply at paano makakuha ng trabaho dito sa onlinejob.ph. Okay? So, kunyari meron na kayong account sa onlinejob.ph, okay, diretso lang kayo dito sa job board. And sasabihin ko pa sa inyo guys, wala kayong babayaran, wala kayong babayaran ng monthly fee para stable yung account niyo sa pag-apply. Walang client na kumukuha ng pera sa inyo para ma-hire kayo. Kung may na-encounter kayo ng mga ganyan, no guys, wag na yung tutuloy kasi kukunin niyo lang, pagkakapirahan lang kayo. Okay? Dito, pag nag-apply kayo, wala kayong ilalabas na pera at walang lalabas na pera galing sa bulsa nyo. Kasi nga, trabaho to and kayo magtatrabaho para sa client. Pag naka-encounter kayo, kung baguhan pa kayo dito sa onlinejob.ph, pag naka-encounter kayo nun, huwag nyo nang ipagpatuloy. Okay, so diretso na tayo dito sa job board. Pag-linik nyo yung job board guys, is nakita nyo naman, paperback designers, Facebook media buyer, video editor, okay, digital marketing expert, lead generation, okay, madami. Okay, so question, okay, paano ako makakapag-apply dito kung baguhan pa ako? Okay, so pag-uusapan natin ng solusyon niyan na right after the end of the video. So diretso muna tayo dito. Okay, so click nyo lang new job post. Okay, okay, so dito makikita meron ng freelance, part-time, full-time. Okay, so kita nyo naman yung iba't ibang klaseng trabaho. Ito yung pinaka-recent niya guys. Okay, so meron siyang 62,363 jobs na in-upload. And pinaka-recent yung paperback designers. Huwag kayong mag-alala guys kasi every single day meron siyang bagong bagong jobs na ipopost dito. Okay, yung nagpo-post nun is mga subscribers ni onlinejob.ph na galing sa ibang bansa tulad ng United States, tulad ng Europa, New Zealand, Canada at iba-ibang klaseng bansa pa. Okay, so kita nyo naman iba't ibang klaseng trabaho pwede nyo applyan. And of course tatalakayan natin kunyari si Amazon BA. And yung virtual assistant guys is napakalawak siya. Merong tinatawag na
Okay, meron silang tinatawag na look hiring VA product resources sa Shopify, meron na siyang VA for Amazon, meron na siyang VA for eBay. Okay, so sa kunyari nakapasa kayo sa VA for Shopify, ang trabaho nyo, pwede kayong pupunta kayo dito sa product researcher, kundi maghahanap kayo ng produkto na equivalent sa client na requirements niya para makuha niyo, maghahanap kayo ng produkto na meron kayong pagbabasihan na requirement kang client para makita niyo yung produkto na hinanap niya, ipapasa yung client, yun lang, pagkatapos niyan, you're good to go. Pagkakasahod na kayo nun. Okay, so pag-uusapan natin yan, si try natin kung meron bang Amazon VA dito para diretso, o meron na yung video editor for YouTube channel. Pag marunong kayong mag-edit ng mga videos for YouTube, okay, so meron din tayong VA for marketing. Okay, content creator, funnel, pag wala kayong nakita niyang nagugustuhan, okay, dalawa. So, sasabihin ko sa inyo guys is, in every single day, kailangan nyo lang mag-pass at least 10 resume. Kasi, lalagpas nun, and 3 consecutive ata ni onlinejob.ph, ibaban niya kayo. Okay, so for every day, meron lang kayong 10 attempts na pwede kayong magpasa sa iba't ibang klaseng company. Okay, so hindi naman yan sobrang limitado guys, kasi yung 10, madami na kayong pag-a-apply yan. Make sure lang talaga pag nag-a-apply kayo, sure ball na yon. Okay, so yun lang si, okay, so dito meron siyang part-time. Okay, depende sa inyo, part-time, full-time, mahanapin nyo. Try natin to, virtual assistant, freelance. Okay, so dito guys, okay, kita nyo naman, virtual assistant. Yung job overview, kita nyo naman, ito yung mga requirements ng clients, kung eligible ba kayo na magtrabaho sa kanya. Okay, yung salary, hindi niya in-enclose. Yung ID proof, makikita nyo yan sa profile email nyo. So, kita nyo naman, tulad nito, ito 74 ID proof. Okay, virtual assistant. Okay, ay makikita nyo. Kung pasok yung virtual ID proof nyo, okay, you're good to go, maka-apply kayo dito. Pag medyo mataas naman, and 70 lang yung proof nyo, hindi kayo pwedeng mag-apply. Yung date posted is yung date kung kailan pinosted ni client yung job na yun para sa inyo. Okay, so yung trabaho lang dito is email marketing setup, social media management, podcast editing, and scheduling. Okay, so kunyari dito guys, nag-send kayo, hindi naman siya masyadong sobrang stick na kailangan yung experience, and pag nakapasok, click nyo lang yung apply job. Okay, so pagkatapos nyo, automatic didiretso kayo dito. Okay, subject nyo lang kung application, di kaya sa meron kasing ibang client guys na kailangan nyo basahin yung buong detalyadong nag-post nya, kasi meron silang subject, ilagay nyo dito, kunyari blue. Okay, so kailangan nyo basahin yung buong detalyado na pinost ni client, kasi gusto niya detailed na binabasa niya talaga yung client. So nakita naman natin kanina, wala naman siyang wait ng ibang mga 2 to 3 days para mag-response sila, kasi napakadaming nag-a-apply dito guys, hindi lang ikaw, kundi buong Pilipinas nag-a-apply dito. Okay, so pagkatapos nyan, try natin kung kunyari nakapasok kayo sa Amazon Virtual Assistant. Okay, so product sourcing. Okay, so try natin. Okay, yung mga template niya guys is galing kay client, meron dito. Kaya rin meron kay company, contact person, email, phone number, category, trade show. Okay, so ito yung mga company, ito yung contact person, email, phone number, category, trade show. Okay, si client meron siyang sariling training ground para sa mga bagong hired niya guys. Huwag kayong masyadong mag-alala kahit wala kayong experience, kasi iti-train niya kayo. Okay, so yung mga template na to is i-discuss niya within the team. Okay, so magkukontak kayo niyan via Skype, kaya sinabi ko kanina na kailangan niyo lang nang meron kayong Skype account para doon kayo mag-send ng message. Okay, doon din kayo interviewin, and doon kayo mag vice versa na communication kay client. Pagkatapos nyan, meron din siyang template, kunyari dito nakapasok na kayo, may training na kayo, meron siyang test sa inyo guys. Usually client meron siyang test na every 3 weeks
and pro minsan 6 months probationary period. Pag hindi pa nag-improve yung performance nyo, guys, depende kay client kung tatanggalin kayo o hindi. Okay, so pag nag-exceed naman yung expectation niya sa inyo, of course, tataasin yung sahod niya. And pag naging loyal kayo, I preferred, guys, na maging loyal kayo sa client para bibigyan niya kayo ng benefits. Okay, at magiging kaibigan niyo pa siya. Okay, so hindi niyo talaga masasabi kung anong magiging next day sa trabahong to kasi virtual nga lang. Pero assured naman talaga, guys, na babayaran kayo dito. Okay, kunyari mayroon kayong sourcing for Amazon na trabaho, kunyari nakapasok kayo sa Amazon sourcing specialist, kung trabaho dito is kailangan nyo lang maghanap ng produkto sa Amazon at ipapas nyo kay client. Okay, so nakikita natin yung product, brand, shoe info, women's men's size, wear user review, fit expected, rank, store price, Amazon, okay, net profit, ROI, store, URL, Amazon URL, average, okay, number of number of customer review, and so on and so forth. So, dito, guys, is yung product, is yung product name niya. Ito, kita niya naman yung product name niya. Okay, so yung brand niya, kung anong brand niya, yung women, men's size. Okay, so try natin tingnan yung Amazon URL nito. Okay, so try natin tingnan. Okay, ito siya, guys. And then, makikita nyo, dito yung Amazon URL. So, si client, guys, mayroon siyang criteria para kukunin niya kung best finds ba sinasabi nila, kung fit ba yung nakita niyong produkto para bibilihin ni client. Okay, kasi business ni client din to, and kailangan niya lang na merong magsusource ng product sa niya para sa business niya. Okay, so Amazon URL, ito nakita natin, and tingnan natin yung equal ba yung ratings niya. Meron siyang 264 ratings, try natin. And of course, in 4 star, kita natin 4 star. And then yung ratings dito, average customers review and ratings, try natin. Okay, so meron silang okay, 264. Okay, tapos didiretso na lang ROI, dito yung kita nyong ROI. Ito, guys, kita nyo to, ROI, kanyari, pag bilhin mo ng buy cost is, okay, magkano yung buy cost dito sa Sierra. Ito yung store URL niya. Yung buy cost ng offsite, okay, si Sierra is currently unavailable. Kunyari, guys, nakita nyo yung product sa Sierra kasi from Amazon to Sierra, titingnan nyo yung product niyan. Okay, so try natin yung isa. Okay, so saan pasok? Try natin si Amazon. Okay, so pasok siya, guys. And then try natin tingnan yung price nito is 52.99, and then yung price ni Amazon is 88.29. So ang gagawin niyo dito, guys, is ililist niyo lang. And then may apps kasi dito na ginagamit usually for virtual assistant na application para sa mga application. Okay, so ito ito tinatawag na reseller na tinatawag na kinakailangan ginagamit sa mga applicant. Okay, so galing siya kay client, kailangan may apps kayo na i-download dito, and may training din gagawin kay client para makita nyo. Okay, so tug nakita yung 52.99, click nyo lang dito kay Amazon 52.99. Okay, so ito makikita nyo, guys. Alright, so since sa pangalawang side siya, ROI 75. Okay, so hindi siya updated. Try, kunin nyo lang yung 33%, lagyan nyo lang dito. So ROI, okay, so paste nyo lang. Okay, so sa net profit naman, yung profit, ito makikita yung profit, click, kunin nyo lang yung 17. Pagkatapos yan, copy, paste sa net profit, and paste dyan. And Amazon price is, magkano yung price ni Amazon is 88. Okay, 29.
click nyo lang 88.29, and then yung store price, yung tinatawag yung store price guys, kung saan nyo nakita yung product. Okay, so nakita natin yung product sa Dan Shoes and 52.99. copy lang natin and paste lang natin dito 52.99, tsaka lang ito nyo lang guys, and tinatawag, makita din natin yan sa applications. And ito yung rank. Okay, so ito yung 22, nag-change na naman siya for updated. Copy nyo lang, tapos ilagay nyo dito for rank. Okay, so pagkatapos yung fit as expected, so meron din siyang fit as expected dito guys na tinatawag. Okay, fit as expected 83%. Okay, so try nyo lang lagay 83%. Okay, so pagkatapos nyan, okay, dito kayo sa okay, size. Okay, so ano bang size nito is we have 8. Lagyan nyo lang din 8. Okay, pagkatapos nyan, ano bang sapatos nito? Okay, nakalagay dito men. Tingnan natin kung anong sapatos dito is men. Okay, so tumpak siya guys. Sa brand naman, try na natin tingnan New Balance. Ito yung brand nya sa New Balance. Okay, so yung product name, try natin tingnan New Balance Men's 89 for running shoes. Kita natin dito is okay, 890V running shoes. So tumpak siya guys. Andito sa URL na sinasabi ko sa inyo is yung store URL. Okay, saan yung store URL? Ito na yung URL, copy nyo lang yan. Pagkatapos, ipipaste nyo dito sa store URL para makita ni client kung saan kayo nagsasource. So, sa Amazon URL naman, click nyo lang din dito, copy nyo lang yan. Ito, ipaste nyo lang dito yung how many stars yung rate nyan. Is, we've got 1, okay, 4 stars, 1, 2, 3, 4, okay, lagay nyo lang yung 4 stars. Ito dito is average customer review kasi yan eh. And 28, and then try natin. Okay, so 92 na siya. Okay, lagay nyo lang 92. Okay, so yun lang yung example guys kung anong magiging trabaho nyo na expected. Okay, so sinabi ko sa inyo to kasi experience natin for sourcing as Amazon product resourcing. Okay, yun yung magiging trabaho nyo kung sakaling matanggap kayo being Amazon sourcing specialist product sourcer. Okay, so may client kayo niyan sa UK, sa US, at iba't ibang klase ng mundo. Okay, iba't ibang klase ng mundo. Okay, so itong training na share ko po sa inyo guys is galing din to kay client. Okay, so question, sir, paano pag wala akong experience, anong gagawin ko? Okay, so si onlinejob.ph guys, hindi siya humihiling ng kailangan nyo 5 years o 10 years sa trabaho para tanggapin kayo. Ang unang-unang kailangan nyo lang is pag nasa interview kayo, kailangan maging genuine lang kayo. Kailangan magiging, pakita nyo lang na gusto yung trabaho, kailangan yung trabaho, and magiging honest lang kayo. Okay, so yun lang yung kailangan. And of course, background na yung, meron kayong, background. Okay, so sasabihin yan, meron ba kayong experience dito? Wala. And usually naman guys, pag nag-apply kayo dito is wala naman talaga kayong experience, di ba? It's better naman siguro kung pupunta tayo sa Udemy kasi yung free course lang to. It's better na magiging may knowing tayo kahit konti. Hindi naman kailangan suluhin natin yung magiging trabaho. Okay, so try lang natin yung free na course for Amazon product resourcer. Okay, researcher. Okay, so free Amazon product resourcer. Okay, so ito si Amazon. Pagkatapos nyan, ito si online Udemy guys, makita nyo free. Okay, pag-click nyo yan, free siya, sinasabi 4.6, napakaganda na alternatibong paraan. And then yung information dito guys, huwag kayong mag-alala kasi hindi naman to siya, hindi naman siya ano, ito yung created by Kevin David, CEO. And of course, totoo to, 2020. Okay, hindi biro. Meron din tayong tinatawag na YouTube. Of course, yun yung pinaka na best friend natin. And at least, pag nag-apply kayo dito, meron kayong background konti sa pag-a-applyan nyo. Okay, so sinasabi ko sa inyo, virtual assistant is napaka-broad niya. Merong Shopify, may property virtual assistant,
Okay, may email marketing. And siguro masasabi ko for beginners guys is apply lang kayo ng apply kahit hindi nyo pa alam kung saan kayo fit. Kasi hindi naman natin alam kung Amazon product research yung gusto nyo. Hindi na rin natin alam kung gusto nyo ba ng ganitong trabaho. And one thing siguro guys is huwag tayo mamili ng trabaho. Okay, pag nakuha kayo as beginner, pag wala pa kayong experience, pagpatuloy nyo lang kahit mga 6 months. Pagkatapos nyan, hindi siya konektado sa before na trabaho nyo, sa magiging yung trabaho nyo. Okay, so iano nyo lang kung saan kayo nag-e-enjoy. So kung saan field kayo nag-e-enjoy, patuloy nyo lang and magiging master kayo nyan. And wag yung jump to jump in every trabaho kasi nakakapagod niya sa utak guys. And of course isa lang utak natin. Pag maganda kasi guys, try natin kung nyari na magiging Amazon sourcing specialist, na magiging magaling talaga kayo, pwede kayong magiging specialist niyan. And then magpapabayad kayo medyo mahal kasi nga medyo matagal na kayo sa trabaho niyan. And then alam niyo yung pasikot-sikot. Of course kailangan niyo na meron yung tinatawag na diamond clients na magbibigay sila and magbibigay sila na the best amount. Okay, so ito yung nakikita natin is yung mga for beginners lang. Okay, hopefully guys nakatulong sa inyo to yung video to. And then and kita nyo naman yung mga rates dito, $550, $30 to $100. Huwag kayong mag tubili na apply yan to guys kasi at the beginning mahirap talaga. At pagkatapos nyan, medyo mag-aana lang, okay? So, hope guys, nakatulong sa yung video to. And don't forget like, share, and subscribe, Kabal Ease, para ma-update ko po kayo sa mga susunod na videos na tatalakayan natin. Okay, so yun lamang po guys, and salamat guys!